Opo. Confirm ko lang yung address mo, mga Unit 4 Ignacio Building. Yes. From Street. Oy, kasi daw, paano ka na naman? May delivery po tayo, ma'am, na naka-address po, nakapangalan po sa inyo. And feeling ko, alam niyo na kung ano yung mangyayari. Nakita ko na yung online. Apa. Ganito na lang, ma'am, no? Pasuyin na lang po kami kasi may nakapangalan po delivery sa inyo. Pasuyin na lang po kami yung location po natin. Ay, ano ka na? Hello natin. Diyos ko, kala ko kaibigan ni Christian. Zion Alan. Okay. Alright. So, ganito na lang po, ma'am, na. Sige na lang. Dito lang po tayo sa ikama. Kaya ba? Hindi mo mabigot si baby? Kaya. Ayan. Yung flowers. Yung butuan na lang po siguro. Para nakaupo po sila. Ayan. Ayan, ma'am. Upo na lang po tayo, ma'am. Alright? Upo na lang po tayo. Para hindi po tayo naglawa. Ayan, so good afternoon po sa ating lahat at sa ating pong birthday celebration. Walang iba, ako na si Ma'am G.A. Ambonanda. Happy 31st birthday po sa inyo, ma'am. And ma'am, alam po na alam niyo na kung kanino galing yung surprise ito. Alright, kausap niyo na po. So, itong surprise po na ito, ma'am. Meron din po silang pinadalang message na babasahin ko na lang ba para sa inyo. Alright. Alright, basahin ko na lang po yung message. Happy 31st birthday, Mama. Wish you all the best in life and more birthdays to come. Thank you sa lahat ng ginagawa mo para sa amin ni Zion. Mahal na mahal ka namin. You are the best mom in the world. Kahit wala man ako dyan sa tabi niyo ni baby, lagi niyong tatandaan na nasa puso at isipan ko lagi kayo. At mag-pray lang tayo na matapos na ang pandemic. Kasi tingnan mo, nag-pray ako na bigyan ako ng maganda at masipag na asawa. At pogi na anak, tinupad yun ni Lord. I love you so much and see you soon. Once again, happy 31st birthday, love, and happy 15 months, Zion, from Jo Marie. Ayan, palakpakan naman po natin ang ating birthday celebrant. And Ma'am G, tingin na lang din po namin yung message ni Ma'am para po sa ating sender kay Mr. Jo Marie. Tawagan ko lang siya. Tawagan niyo po saglit. Ayan. Alright. Tawagan po natin saglit si Sir Jo Marie. Tawagan signal eh. Tawagan mo na. Hindi tawagan mo kasi na. Ayan. Love, thank you. Kasi hindi ko na-expect to. Kala ko, kaibigan ni Christian. So, thank you so much kasi napapaiyak na naman ako. And thank you sa family mo, kila Tita Liz, Tita Ama, Taglo, and kila Tita Lynn sa pagpunta dito sa birthday ko. Kasi akala ko talaga today kami lang ni Zion. Tapos ayaw ko talaga sana mag-celebrate dahil na brown out. Pero still, gumawa ako ng way para maging memorable tong 31st birthday ko. Thank you so much and I love you so much. Tatay ka namin ni Zion. Love you. Ayan, palakpakan po natin ulit.
Tapakan po natin ulit ang ating birthday celebrant. And ayan, ma'am, and dito lang po ulit tayo. At may request to everyone na sabay-sabay na lang din po natin kantahan ang ating birthday celebrant ng happy birthday po. Alright? Kantahan po natin si ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, yung mabilis naman po, sabay-sabay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, ma'am, and meron po tayong cake na nakanda. And before we blow the candle to Ma'am G, wish na lang po muna tayo, ma'am. Wish na lang po and blow. Alright, once again, happy 31st birthday po sa inyo, ma'am. And picture na lang po tayo dito po sa gitna. Ayan, picture na lang po tayo.